Ayan, ang pataas na pasok-pasok mga guys. Yeah, yeah. Nandito na si Ate Shiji. Hello, wala
Hello to Sean Smith. Sean Smith is here in the house. I just I just finished signing my contract in the Department of Health here in Cebu.
Malakas po kasi yung background music as you can hear. Don't worry, I will still be on the chat box. Ngayon naman, I'm gonna watch uh, Sean Smith's video here.
Mahal kita ka karon Trisha. Ay Trisha, Belia asa ka karon. Ari ako sa kuan. Ari ako sa CBTL Ayala. New Wing. I-picture ko ka sa akong live stream. Oh, Bisaya ko. Ikaw siya, Bisaya po ka. Hala, mayaman man ka, Sir Chris. Oy, matog na ko pa dong. Mayaman. Mayaman sa mong kiboy. Asa day ka karon ba? Di pa ko mayaman kay wala pa anong sweldo. Southern Leyte. Ah, sa Cebu po, sa Cebu. Taken. Di siya, butang ito nag-picture yung mga kung ano eh. Di pa lang, ay pa lang troll. Ay, picture yung mga YouTube. Ako po sis, sabi ni Lilibet Paglianaon. Simple, thanks, speaker. Uy, wala man ka video sis Lilibet. Ani si Ma'am Lilibet Paglinawan, wala ni siya wala ni siya nag-vlog. Kuhaan anak man na mga gwapa din pang of picture para pa mysterious ba. Sige ako ipakita nila imuhang Sige ako ipakita nila imuhang picture dere ha. Mani siya ang picture ni Trisha Abelian. Gwapa kay ni siya. Nanawa ninyo. Kaya pa sa Facebook. Nakauban na ang uban na kasi linga na mo uban kay sa trabaho muna sila. Gwapa manggod ka Trisha, grabe kay ka Trisha oy. Dara o Trisha. Alila de diri kay para kuante ka. Paila-ila ti kanila. Oh, napa siya caption. Trisha Abella, live, just don't exist. Ah, saan man ni ha? Para dili mo, saan man ni? No. Oh, di ba? Wapa kay ni masuya ko. Si Trisha po, wala vid. Ano si Trisha, workmate na nako before sa call center. Lagos kayo kasi daghan ra ba po giutangan basin kukuron ko. Oh, nawa oh. Sige na ni siya laag, sige sa ato beach. Support lang ko dere, hehe, matulog na din po ako. Enjoy po kayong lahat. Maglibog man ko. Isa,
Maglibog man kog magtagalog or magbisaya or ayaw paglibog-libog kay bastos na sa Tagalog. Sige, bye. Bye na kaning Trisha. Sleep tight. Matug na ko ha kay sa'yo pa ko later. Sa mga nurses diri, basin interested mo mag-Germany. Pag German language na lang mo. Yes. Kung kasi gusto di ay mag
Sorry, Ate She. Tahimik kasi nanonood ako ngayon ng mga videos ng nandito sa LS ko. Tapos, maingay din yung background music. Baka ma-issue tayo sa copyright. So, yun, silent lang.
Hello sa ating the Filipina in Canada. Uh, ating bagong kakapasok lang. So, silent live muna ako kasi maingay yung music sa background. Baka makapiright tayo. Hello, BK Monzito from the Filipina in Canada.